Kinakaulay ni Kobe. Yan, good morning mga Lodi. Tayo po ay may pupuntahan ngayon. Bali, kasama ko ang pamilya ko. Punta tayo sa Hibiscos. Ayan. Sunday ngayon, tamang family date. Sige po, samahan nyo na lang kami. Bye! Ayan. Andito na po tayo sa Hanawan. Ayan, kung saan dito po yung crossing papunta ng Hibiscos. Ayan. Una nating pupuntahan ay pupunta tayo muna ng Deer Farm. Sa Deer Farm tayo muna pupunta. Ito po yung crossing pagaling dito sa Hanawan. Kung galing kayo ng Pili, mag-left turn kayo. Dahil maraming bikers dito, mga Lodi. Ganda kasi dito. Kahit mainit, lamig ang hangin. At pinakataas. Sunod anak doon tayo pupunta. Sunod.
Dito tayo ng Deer Farm. Sana bukas na ang Deer Farm. Saya pada dito sa Deer Farm kasama si Apuso. Ayan, pwede pala pumasok. Baba na. Yan, nandito po tayo ngayon sa Deer Farm. Ayan, na kung saan dito yan sa Ocampo, Camarines Sur. Ayan. Ayan, pasok po tayo. Yeah, guys. Dito tayo sa lobby. Ayan guys, kanya. Under mga lodi. Ayan. Tingnan niyo. Ganda guys. Yan, pag kayo pumunta dito sa Ocampo, try nyo pumunta dito sa Deer Farm kasi sayang na opportunity kung hindi kayo makakapunta dito guys. Ayan.
Papakita natin dun sa ano natin pagpunta dito yung way po kung punta tayo dito sa Hibiscus. Ayan. Hello. Ang dami. Bigay mo kasi. Hello.